kami ng ayan, school. Malapit dito sa amin dahil nadaanan papuntang ilog. Ayan, talahib. Kasi walang magawa sa bahay. Ayan. Naisipan namin pumuntang ilog, maligo at maglabandera sa ilog, guys. Ang ganda ng anda, no? Kipot-kipot. Yay! Maganda yung view dito, guys. Papuntang ilog. Ayan, oh. Wow! Yun ang anak ko. Ay, kuya! Yung ganda ng kitang-kita dito yung yan, oh. Ganda, guys, ng view. Mayun. Andyan na. Oh, nako, videoin mo ako, nako. Bakit may ilaw, be? Allah! Against the light yan. May ilaw. Anak ko, videoin mo na ako. Ako, video. Ito yung daan to, guys, papunta sa ilog. Yan yung baby ko, sumasama din. Hello. Oh, dahil lockdown, wala kami magawa. Ayan, naisipan namin pumunta sa ilog. Pumunta kami sa ilog. Ayan, ang ganda. Ang daanan. Hi, kuya! Yes. Yan si baby ko. Hi, baby! Jesus, tawa siya. First time niya pumunta sa ilog, oh. Jesus, daming tawa. Akin na, baby, dali. Ayaw niya daw. Ayan na lang, si papa mo na lang pala nagbibideo. Mas maganda dyan, eh. Ikaw na lang magbideo, be. Hala na kay kuya. Hi! Obras kayo ni kuya. Papa! Yan naman siya, tapos dire-dire. Baby! Tawag ka ni kuya, baby daw. Tara na. Tama na. Hindi mo naman sa ilog tayo video. Hilingan na shirt ni papa mo. Yan. Medyo makipot dito, eh. Yan, pinauna ko na sila. Ayan, naririnig na yung lagaslas. Yung tubig. Ilog. Yan. Kapag swimming na si baby. Yan. Mag-swimming kami sa ilog. Yay! Just tuwan-tuwa yung anak ko. Swimming sa ilog. Buwanan mo na din yung chinelas mo. Aray. Patapos na ka mo? Hawara man kita udah sa inutang. Tagalog na? Tagalog. Ruji, ano naman yan? Garo ka naman yan si Dugong. Hello! Hello, guys! Masaya sana mabaligo dito. Punta kayo dito. Ako ay isang pating. Uy! Hindi na nakatawid yung Ang lamig! Wow!
original na dalagbing, dalagang Pilipina. Original. O, JC, wag ka tayo mahal yung cellphone. Kulit ng anak ko. Isang dalagang pili. Sige, kantahan ng dalagang Pilipina. Kanta ka na. Roji, ano yung ginagawa mo? Bakit labas ang puwit mo? Ayan yung may nag-sunbathing na bata dito. Oh. Wala ko sa tarbi. Yung anak ko yun. Yan ang butis mo. Sulong mo. Sulong mo din. Sabi mo dahil mo man ito gagamitin. Dahil matama na yung latalingan, Joji. Sakaya na si Bri sa liog mo. Ay, Brel. Ayun, ang daming dalagang Pilipina doon. Uy, galing ni Brel. Ayun si Kuya Roji. Bulagaon mo, Kuya Roji, bulaga. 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 Brel. Bulaga. Kuya Oji. Nawala na sa pitoy niya, nawala na sa pitoy. Nawala na sa pitoy niya. Nawala sa toy mo. Nawawala sa kulay ni Roji. Ada na kayo Roji, Kuya GC di mana? Pantayin nga ni baby, wag mong malikot. Pantayin nga. Langoy, pre, langoy. Langoy, ganyan, oh. Bye-bye! Brel! Bye! Bye-bye na! Bye-bye!